Good day everyone. Here's another video, day 3 or part 3 of Mio restoration. So I bought a bolt online. As I mentioned on first video, kulang-kulang yung bolts niya. So nakakita ko online sa Shopee. I'll put the link on the description para dun sa mga naka M3 din na kulang-kulang yung bolts. So dumating siya niyan siguro day 3 or 4 ng pagkakuha ko nito. Then I'll bumili ako ng separate bolts for trunk kasi iba yung nakalagay. Actually wala siyang nakalagay, isa lang, and then kinuha pa yata dun sa may baba ng upuan. So bumili ako ng set, nilagay ko siya, tsaka mas maganda tignan. Mapapansin nyo rin yung sa gitna, iba rin yung bolts, yung kabitan ng bracket. Pero at least kompleto siya compared dun sa kulang-kulang. And very satisfying na kompleto mo kasi at the same time mawawala yung alog. Ano, kinuha ko siya, maririnig mo maalog-alog yung mga fairings. So ayan, ganda siya tignan sa final. And bumili din ako ng bag, compartment bag, which is hindi ko malagay sa ilalim ng upuan kasi wala yung mga goma. So I'll create another video for that na mapalitan siya ng upuan. So here's ito na yung pagkakompleto, no? Stainless siya, magandang quality, and then fit na fit. Pag nilagay nyo siya, maghihigpit siya ng sobra. Very nice. So here's the final result. Ayan na, nung kompleto na siya, medyo madumi pa rin kasi nag-uulan at the time. So ang ganda niya tignan. Even yan, no, yung sa gitna, yan yung nakalagay doon sa may brake light. However, it really feels good, you know, and satisfying na makita mo kompleto. At yung natirang gold bolts, nilagay ko siya sa bandang taas para at least mag-complement siya dun sa color yellow. But as you can see, kompleto siya lahat. Papansin nyo rin na sira-sira yung handle grip at wala siyang side mirror, no? So I'll create a separate video and see you on part 4.